morning to everyone. Good morning, good morning, good morning. Time check, 7:19 po ng umaga, obviously. Pupunta lang tayo ngayong umaga, scheduled 2 weeks ahead of time sa store ng service center ng BMW sa Libis. Dahil nagpasya na po ako i-check yung cold start ng ating motorcycle. F900R po ang gamit ko. So almost every time kasi na I use it, siguro after 24 hours na idle siya sa garage, when I start it, nagsaspark naman yung engine, nagsastart siya, pero namamatay kagad. So yun yung gusto natin ipacheck kay BMW. So what I normally do to fix it is when I start the engine, nakaabang na yung throttle ko a little bit. Para tumaas yung idling natin. So if I do that, siguro mga 5 seconds more or less, pag binitawan ko na yun, okay na siya. 2,000 years later. Ayan, we're back. People keep asking if I'm back, and I haven't really had an answer. But now, yeah, I'm thinking I'm back. Dito na po ulit tayo sa BMW Libis, no? Ginawa na nila lahat. Scan nila and everything. So ni-start ko recording before ko siya start ngayon. Tingnan lang natin kung hindi yung feeling na hirap ka kapag nag-start. So let's check. Okay. 1, 2, 3. Hindi naman hirap. Hindi naman siya hirap. Marami pa akong gas. So mga okay naman siya. Kwento ko mamaya kung anong ginawa nila para na pagkaka-explain sa akin. Okay. Let's go. Let's go! Okay. So iniwan ko to nung Wednesday morning, Friday ngayon. So 2 days. Bali ang ginawa nila nung Wednesday, wala silang ginawa technically. Ginawa nila, pinark lang nila yung motor para Thursday kahapon morning, chinek nila yung temperature, 28 degrees yung sa motor. Tapos nag-start sila, no? Or yeah, nag-start sila. So hindi nila na-encounter kahapon yung cold start issue ko na namamatay na lang bigla-bigla. So normally kasi ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng konting throttle, no? Para hindi siya mamatay. So medyo inconvenient. Hindi siya convenient, kaya dinala na natin sa casa. So after nung Thursday morning na test nila, ginawa na nila, inayos na nila yung
programming niya, yung software. So they did a scan, chinek nila yung electricity, yung fuel intake, yung air intake ng motor. Okay naman siya lahat, pero nag-upgrade sila ng software. And nababasa ko sa forums kasi the software upgrade, hindi naman siya, wala siyang effect on the cold start issues. So pero okay na rin yun kasi syempre nasa, like ako, nasa technology kasi ako. So updates are always good in my perspective. So sa tech world, basta updates, chances are may bug fixes yan. Suwabe na ngayon ah. Suwabe ah. Parang ang ganda ng takbo niya ngayon. Medyo weird. Okay, and then after nung upgrade nila ng software and the scanning, kaninang umaga, ginawa ulit nila, pinakita sa akin yung video recording. So pagka-start, dire-diretso, wala kahit isang sign of any nanghirap yung makina, dire-diretso lang. So they did that 3 times, consecutive. So andar, okay, first time, then papatay makina, and then start ulit, second time, then third time. So 3 times sila ginawa. So all 3 times never siya nag-fail to start. Wala talagang kahirap-hirap. So okay yung motorsiklo natin, no? Anyway, outside of the issue of cold start, sabi ko sa kanila, take ko na rin yung opportunity baka pwede nilang i-check na rin yung motor, no? Like sometimes kasi may missing bolts, ganun na hindi ko alam, no? Babagito lang kasi rin tayo sa pag-maintain ng motor. So naalala ko yung CB650 ko dati, mayroong bolt sa fork na bigla na lang missing, no? So may mga pitik pa nga kami sa Marilaki, parang I think meron siya, tas biglang after a month bumalik kami, napitikan ulit ako. Sa picture wala na. Yung screws, no, dun sa isang side, dalawa yun. So medyo scary, no, hindi natin alam. So pina-check ko na lang rin yun just to be sure. Tapos kung tight ba yung mga nuts, lahat ng bolts, if they're tight enough, no. So yun yung nangyari sa atin. Pina-check na rin natin yun. So thank you to BMW Levis. Tsaka sa mga interested, sa mga curious dyan kung magkano. Diba, hassle rin naman kasi, diba? Parang pag sinabi mong BMW, talagang medyo mapapagastos ka, no? So yung cold start issue ko and yung mga ni-request ko, walaan nyo kung magkano. Libre. Nice. Nakalibre tayo kasi part pa siya ng warranty. So valid naman talaga yung concern ko, diba? And I think it's a common problem sa motor na ito. So they did it for free, hindi nila ako charge. So anyway, tinanong ko na rin sila, usually yung yung PMS niya, normally, mga 1,000, 5,000, 10,000, 20,000. In 10,000 kilometers, more or less raw mga 8,000, no? More or less 8,000, 8 to 9 siguro. Pero depende rin yun kung may mga
ibang concerns, no? Pero normally naglalaro lang raw yun doon. So yun na lang, heads up lang, no? Para makapag-budget rin. Kasi currently, ano ba itong motor? I think nasa 6,000 na ako. So 4,000 kilometers left para sa 10,000 kilometer check-up. 5 minutes later. So yun lang mga boys and girls. Hindi wala pa akong tawag eh. Mga ka-whatever. So yun lang, yung mga nanonood, thank you for watching. I hope nakatulong tong video na to dun sa mga may issues, no, na pareho sa akin, cold start. Ang suggestion ko, if under warranty, dalhin nyo kagad si BMW para ma-check nila. Kasi mahirap rin na nag-a-assume lang tayo ng ganito, dapat 91 octane na gasoline, no, dapat yung spark plug yan. So mahirap pag-assume eh. Maganda talaga we have the experts check it out. Pero it doesn't necessarily have to be kasa naman, no. Marami naman tayo dyang mga trusted service centers, no, na nagpi-PMS din. So you can also bring your bikes to them. So yun lang. Thank you again. Thank you for watching. Sana magustuhan ko tong pag-vlog, and sana rin mag-comment kayo so that I know, kunyari if you have questions or ideas, pwede naman kayo mag-suggest sa akin to help me out also. What are you talking about, Willis? Kuha tayo ng time to record videos and to answer those questions. Do you understand the words that are coming out of my mouth? Yun lang. So thank you. See you again soon. Bye.